Mahigit 1 milyong pisong halaga ng ari-arian ang natupok ng apoy sa sumiklab na sunog sa isang bahay sa Purok 1, Barangay Baranghawon, Tabaco City, umaga kahapon, July 16. Ayon sa BFP Tabaco, umabot sa first alarm ang sunog kung saan pinakanapinsala ang kusina ng nasabing bahay, habang wala namang naitalang sugatan o nasawi sa insidente. Medyo may kahirapan po yung yung location kasi iskinita po siya. So, nag-laid out po sila ng 6 units na 1.5 diameter fire hoses para makakandak po sila efficiently ng firefighting operation. Ang involved po sa fire incident ay isang residential house. So, meron po siyang floor area na 75.74 square meter. Gross floor area na po yun. So, pero hindi po yun lahat nasunog. Bali, partially lang po. Ang area of fire origin po is yung dining area and yung kitchen. Kasabay po yung nasa labas na dirty kitchen po. Inaalam pa rin daw ng otoridad ang posibleng pinagmulan ng sunog. The fire incident is still under investigation. Wala naman po na injured, both civilian and doon sa mga responding firefighting personnel po. Paalala ng BFP, mahalaga ang pagiging alerto at maingat upang maiwasan ang mga insidente ng sunog. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.